Hi guys! Welcome back to my channel. And for today's video, meron tayong i-unbox sa product na binigay sa akin ni H20FLOSS. Ngayon, if interesado ka malaman kung ang product na to, then keep on watching. So guys, just to give you a brief information about the company. So yung H20FLOSS is a company that specializes in creating an oral irrigator. So kung hindi kayo familiar guys, ano ba yung oral irrigator? Ang oral irrigator guys is ito yung mga pangtanggal ng tinga sa ngipin natin. So instead of using toothpick o kaya ano pa ba yung nagamit natin mga dental floss, then you can use this oral irrigator. So, si H20FLOSS, kinontak nila ako 3 weeks ago and then they told me na magbibigay sila ng product. So, they gave me 2 options. So, pero ang pinili ko guys, ito yung kanilang H20FLOSS Cordless Oral Irrigator. So, meron pa isa color, mint green yung color. Pero parang pinili ko na to kasi parang medyo sleek yung style. So, parang naaayon sa akin. Tsaka, sobrang simple lang siya. So, dito sa kanilang box guys, ganyan lang itsura niya. Yan, inikot-ikot ko na. So, dito lang may basic info like 300 ml water capacity, overheat protection, IPX7 waterproof, and then it has 5 pressure level. So, i-open na natin guys yung nandito. Makakatuwa lang guys kasi hindi ko in-expect na magbibigay sila ng ganito. Pag in-open nyo siya guys, ito, makikita nyo yung kanilang storage bag. Sobrang ganda din ang storage bag nila guys. Like parang hindi siya yung basta-basta lang ginawa. Like ang ganda na pagkakatayo. Papakita ko sa inyo guys ha. And then kaya in-open mo, nandito yung mga items. So kapag in-open nyo siya guys, ang unang bubungad sa inyo is itong mismong device nila, yung oral irrigator. So itong oral irrigator, teka, open na natin siya. Ayan, di ba? Sobrang ganda. Then, ito guys, this is yung power mode niya. Tapos, dito mo ilalagay yung mga tip. Mamaya, papakita sa kanyo guys yung mga tips nung included dito sa product nila. And then, ito yung mode. So, if you want to set it low, and then hanggang sa high. So, dito mo lang siya i-click. And then, ito, para siguro sa pag-charge mo guys, kapag kunyari naubos na yung battery, then dito mo siya i-charge. Lalagay mo yung cable dito or USB cable. And then, dito sa likod niya, ayan, dito mo ilalagay syempre yung tubig kasi it's a water oral irrigator. So, dito mo ilalagay tubig. Tapos, ayun guys, kung nakikita nyo, ayun yung tumutunog. Ayan. So, alam niyo yung parang pag sa nagsispray kayo. So, yun siya. Ayun yung parang may ganun. Hindi ko alam kung anong tawag doon, pero doon siya kukuha ng tubig. Pataas dito. And then, ito guys, yung sa likod niya, ito yung pag may nilagay kayo ng tip, pag tatanggal nyo siya, i-click nyo lang siya dito. Okay? And then, pag in-open nyo siya, let's try na lang i-open. Ayan. So, nakaset siya sa low mode. Kung gusto nyo siya na taasan pa, ayan. So, sumunod yan, third. Sabi diba, it has 5 levels. So, ito yung 4th and then 5th. Ayan. And then, let's say, i-off mo na siya. Hintayin nyo lang yung ilang seconds, tapos automatic na siya mag-off. Medyo matagal lang yung pagtuwala ng ilaw. So, yun. Ganun lang siya. I-figure out ko pa paano to tatanggalin. Pero dapat natatanggal yung dito sa ilalim. So, ito guys, ayan, meron din pala silang kasama na USB cable. So, ito yung device. Tapos, kung i-charge mo siya, ayan, ilalagay mo lang yung itong charger dito. Ayan. So, nakita nyo na siya, nakasaksak na siya. The next is, wow, ito yung mga tip niya. So, they gave me 5 tips. Basahin natin dito sa instruction. First is yung kanyang jet tip. So, I think yung jet tip niya, ito. Ayan, dalawa yung binigay nila sa akin ng jet tip. Actually, ayan. Ayan, dalawa siya. So, wala naman siyang difference, guys, I think. Oo, wala naman siyang difference. Pareho lang siya ng jet tip. This one, guys, this one is yung periodontal tip. Sa mga gum line yan, guys, dito sa gilid-gilid. Yung connected yung ipin mo dun sa gum. So, yun, ito yung gagamitin mo. Periodontal tip. Next, we have, guys, yung orthodontic tip. So, ito yung ginagamit, guys. Yan. So, ito yung sa mismong ngipin. Kung naka-brace ka, guys, ayan, pantanggal ng tinga-tinga dun sa mga braces. And then, last is yung tongue cleaner. So, ayan, gagawin mo na yung dila mo. Tapos, ayan na siya. Okay, so that's it guys. Meron pa pala silang, nakalimutan ko i-mention, dun sa box, meron dito yung kanilang manual. Dito sa loob ng box na, ngayon ko lang napansin. Dito sa manual niya guys, yun, nakalagay dito guys, lahat kung paano mo siya aalagaan, paano mo ito troubleshoot kung sakaling nasira or hindi gumagana. Tapos,
paano mo gagamitin itong mga tips, para saan siya. So, magbibigay ako guys na sobrang simpleng demo lang kung paano siya gagamitin. So, ilalagay nyo lang guys yung tip dito. Ayan. So, make sure na pasok siya guys. And then, ito yung power off na mention ko kanina. Then, dahil naka-high siya, I want it low. And then, tingnan natin. Ayan, nakifeel ko na yung pressure na guys. Kahit dito sa mukha ko, nakifeel ko na. So, if ever you're done, you can just turn it off. And then, yung sabi ko sa inyo dito, dito sa likod, after nyo siyang gamitin, just click it. And then, para tumaas siya. Huwag nyo pipilitin tasa itong gagamitin nyo guys, baka masira. So, sobrang sayang naman. Also guys, magbibigay din ako ng mga tips coming from their shop. So, sabi is, first, when you use the water flosser for the first time, please select the low mode. So, yun yung sinasabi ko sa inyo, guys. I-low mode nyo muna kasi baka may pagka-high. Biglang mabigla kayo. So, kawawa naman. Baka mamaya matanggal na pa yung ipin nyo. Imbis na matanggal lang yung, yung tinga. And then, second is, please put the floss tip into your mouth before the machine starts. So, bago nyo siyang gamitin, guys, bago nyo i-on, make sure na nandito na sa ngipin nyo yung mga tips na gagamitin nyo. Or floss tip, bahala kayo kung anong gagamitin nyo. So, make sure na nasa ngipin nyo na siya, saka nyo i-open yung device or yung machine. Next is, water tank can be removable and takes a bit effort to remove it at first time. So, which is true, guys. Ito yung water tank niya. Ito yung sinasabi sa inyo water tank. If-figure out ko pa paano siya tatanggalin dahil feel ko nga sobrang hirap niya. Pero, I can see na merong line dito na pwede mo naman tanggalin anytime if you want. Pero sa ngayon, if-figure out ko pa, di ko pa lang paano siya tatanggalin. And then fourth is, please keep water tank empty after each cleaning. So, make sure guys na kapag nagamit nyo na siya, tanggalin nyo na ng tubig dito. Ayan. Tapos, itanggalin nyo lang. Kasi, siguro guys, inisip ko lang dito, para tanggalin, para hindi siya magkaroon ng mold. Or syempre, parang kadiri naman, ginamit nyo siya, tapos, isi-stay nyo, tapos gagamitin nyo na for the second time. So, parang iw lang. So, make sure na laging bago yung nilalagay yung water kapag gagamitin nyo itong oral irrigator nyo. So, that's it, guys. Yun yung share ko na sa inyo yung Cordless oral irrigator. Actually, this is my first time na itatry ko itong product and I'm really excited kasi yun nga, lagi kami bumibili ng toothpick or lagi kami napapabila ng dental floss. So, I think instead of buying that one, ito, magagamit mo siya. And then, parang less money na. Mag-i-invest ka nga lang ng siguro, I think to guys, yung price pala nito is nasa 1,000 plus pesos. Pero hindi siya aabot na 1,500. Nasa less than 1,500 siya, but more than 1,200 ata. So, in range siya ng 1,200 to 1,400, I think. So, kung mag-invest ka rin naman guys, aside from every time na bibili ka ng dental floss na it takes you how many pesos, tapos every time na bibili ka, like, siguro monthly. So, yun. So, instead of buying that one, why not buy this oral irrigator? So, that's it guys. Thank you for watching. If you like this video, don't forget to give a thumbs up. If you have comments or suggestions, please write it down sa comment section below. And lastly, kindly click the subscribe button, hit the notification bell para magkita-kits tayo sa aking mga next videos. Thank you and bye-bye!